guys, and welcome back to my channel. And for today's video, ang gagawin natin ay i-test natin itong Palmolive na Expertique, yung anti-frizz serum. So kakaligo lang. And iba, hindi yung Palmolive na set ng shampoo and conditioner ang ginamit ko dito. And wala pa akong ibang serum na nilalagay. Ito lang ang ilalagay ko para lang malaman natin kung gaano ka-effective itong serum na to. So spray type siya. Hindi ko alam kung bakit serum. Kasi diba usually serum, oil, medyo parang oil-based na malagkit na ewan. So ngayon, i-spray ko siya habang basa pa yung buhok ko. And di yung, nga pala, hindi ako nagsusuklay. Sorry na. Kasi ayoko talagang magsuklay ng buhok kapag basa. Kaya hindi kasi maganda yun. Baka lalong maglagas yung buhok ko. Sa ends, yung mid to ends ko lang nilalagay. Kasi yun yung frizzy eh. Yun na yung naunang lumabas na buhok ko. So, ang bango niya. Ayan. Hayaan ko muna itong matuyo. Then, babalik ako sa inyo maya-maya. So, bali natuyo na yung hair ko. And, nagtatangle-tangle siya. Hindi siya yung masakit. So, hindi siya ganong anti-frizz. Kung bibili kayo nito, kailangan kasama pa isang serum, which is ito. Yan. Nilalagay ko din to pagkabasa pa yung buhok pagkatapos maligo. Tapos, ito rin, kasabay rin ito. Nung anti-frizz na to. Yan. Kailangan, sila, sabay. Pero gagawin ko ng separate review kung ano naman yung dating nito. Kung ito lang mag-isa, okay lang ba? Okay na. So far, pasensya na maingay sa background. Nanonood kasi sila sa labas. And, ang thoughts ko lang is hindi siya ganong ka-effective kapag ito lang alone. So, ayun lang. If ever may gusto kayong product na ipa-review, please comment down below. And please check out my social media accounts na nando sa description box. If you like this video, please hit the like button below and subscribe to my channel. So, see you in my next video.